Nagmahal na po lahat. Ako, mahal mo? Natawa ako sa joke mo. Welcome back mga ka-studio to another mukbang for today's episode po. Kompleto po kami buong Bisaya Studio family. Ayan mga ka-studio, mayroon kami hinanda dito ng mga Filipino foods. Yes. At saka bahaw, kay wala pa maluto. Ano? So ayan, bahaw mga ka-studio. So mayroon kami ditong pansit, bami, crispy, patay, pata. Tapos humba. Na merong boiled egg. So ayan, studio, meron yung sasawa na Mang Tomasiga. Tsaka meron din ditong toyo, suka at mga lamas. Oo. So tara po, hindi na namin patatagalin to. Pray mo na na. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings and protections. Amen. Amen. Thank you, Lord. Tara, mga nyo. Sige. Oops, kinamot na na. Gi. Hugas mo kami ng kamay. Thank you, Pang. Di ako pa. Diyan, yung butang to. Asa mo taan ni sa humba ta? Daghan. Gusto pa dito. Uy, kamuto lang na nato. Oh! Gusto mo ng egg? Hindi ako. Hindi. Bira. Sige. Huwag ko, tsara. No, may sabaw. Sarap, ang sabaw na humba. Di bira. Saktong egg. Di ako. Kapapa ni. Di ako sa ito. Wow. Thank you, Mang. Kuan ni. Butangan ta mong sabaw. Kailangan Kani unod imo ha? ko. Dara unod. Mhm. Sabaw pa. Tabo, lamig sa bong. Sige sa gamay di. Wow. Yung humba na to mga studio, more on ka ng mga hindi sa tambok mo. Hindi Unod. mataba. Unod siya unod. Unod. Maunta nyo. Kain tayo. Lamig. Kumbira ni, kumbira. Mo ni hikay sa kumbira. Best Filipino foods. Again ko rin ang. Yan. Buti na si Sag ngayon, walang pasok. Kasi exam sila ba? Mga babae pa daw yung nag-exam. Sag, tapos na. Bukan ka na? Kahapon yung sa kanya. Hindi lang, inom tubig. Bukan ka? Yan na, yan. Sarap ng humba. Water. Punsit na. Pansit pa. Ito. Hmm. Kao. Oh. Ikaw. Nahipon lang. Merong Off hipon. yan. Ano na? May kuha na, fishbowl. Di ako. Ikaw mang. Yan mo, unod, fishbowl. Di ko pa sa Facebook. Thank you, Pang. Okay na yan. Bihon isa. Yummy. Ang bami na eh. Yung panasit na yung bihon ma. Yun. Yummy. Papa? Ano yun? Magkanon ba kayo inak ba? Ang daming request mo ba? Yung kumain na yung tatlo daw.
Pa, mali nga niya. Napala-pala. Ngayon pa lang, ito Ito. pa. Ngayon pala po kasi may mga kuhan ba? Ako klase. May klase, merong mga tinatrabaho, merong bawal. Lami. Sarap guys, sarap. Nag-enjoy si Sak. Lami ah. Kaya ka na ba? Ito lang. Ikaw? Ikaw na. Yeah? Pata na ta. Excited si Sak kumain ng pasta. Siyempre, yan, kay buko mo na. Ito. Oh, ito. Huh? Wow! Ito. Kalami. Tingil man yun na imo, Bek. Thank you, pa. Crispy na. Kana. Kanit. Ano ito? Uno na, kuha lang ito rin. Guys, Natin. Wow, lambot mga studio. now guys, dako kayong kuan. Panit. Panit. Nabutan pa natin yung crispy. Sarap. Ano? Saway na eh. Alam na to? Di man? Hindi na. Try mo. Balik natin itong kain. Ito. Nami ipata lang ba? High in collagen. Sarap. Alam yan. Kuan pa? Sawan? Ano no? Siyempre, kainan naman ito mga studio ng kuhan, magpamilya ba? Hanggang sa mabusog lang po. Rice kayo lang. Mukhang ako yung mukha mo ng rice. Ikaw doon. Nako'y kuhan dali. Dili lang nagkakutang ba? Siga. Ito. Alam kayo na. Pa. Alon din eh. Try mo. Halong gamay. Nanti ka alam? Kami ipata mo. Tiil nito. Paborito yun ang imong tiil ba? Talang ka na? Sakto lang. Huwag na. Rice lang, punan ba mo? Ang Hindi. Ito. Di. Urut bahaw na mo. Dumi ka ito, ito ba? Itong lahat ng mga pagkain ito mga studio, order na po namin. First time namin matikman yung pagkain na lami man. Lami pa. Dahil unod guys sa pata. Sarap.
Hindi ko ninitan ang pata eh. Kaon ka? Kuhan ka man? Lang ako. Muna ko. Guys, ma'am. Muha lang ko katsas naman. Maraming salamat po pala sa mga supporters ng Bisaya Studio. Hanggang ngayon, nanonood pa rin ba? Basa pa namin yung mga comments yung mga ka-studio. Minsan hindi makagawa ng video ba kasi busy din sa kuan Araw-araw. araw-araw. Ako po, sa itong business ako magkatutundo kay Saas ba? Sa paralan. Nga lang tayo. Service to? Bumili kami ng kuhan, eco-bike para pang service kay Saas. Ang mahal na kasi ng pamasahe ba? No? Sobrang mahal na po. Sila dyan. Mahal din kasi yung gas. Nagmahal na yung gas kaya mahal yung pamasahe. Nagmahal na po lahat. Ako, mahal mo? Tawa si Sak sa joke mo pang Joke mo na? sa hirit ni Papa no? Ikaw, meron kang hirit dyan? Ito higit. Joke? Nauna sa ta. Nana ka. Ano siya man? I went to the book. Hindi. Iba yung joke niya kasi English. Yung hindi makagets, hindi matatawa. Nana ko. Ano siya man? Hubog kayo ka dyan. Pagkabi yun. Ha? Gawnsong ko. Kanta kag this girl is on fire. Then nakakita kag babae. Then lead niya ni mo ang hair niya on fire. Then Missing kanta niya. kag this girl is on fire. Hindi niya pala alam na siya pala yung nag-list ng kuan, ng hair ng girl. This girl is on fire, John. Natawa ako sa joke mo. Lami, ha? Hurot bro, kano no? Pansit na lang. Pansit mo lang. Bahaw kasi yung kanin namin ba? Sakto lang yun. May May buto-buto talaga, no? Yun guys, ha? Ano? Tubig to tubig. Dako na yung mga. Gusto mo? Pero mas dako pa. Bukog. Pero mas dako pa ako ah. Sana pa. Usog na ko na. Purot ang bahaw ni Papa B. Hurot ang bahaw na. Tapos kadako. Dako ah. Diyos kaon niya. Yan shrimp. Ano dyan ay? Grabe. Anak, Sobrang busog ko pang. Sarap ng paniod to na to. So ayan mga studio, grabe, nag-enjoy kami sa pagkain namin ngayon. Mayroong humba with egg, mayroong crispy pata, mayroong pansit bami. Yes. Mga lami kayo muna order ba? Hurot good ang bahaw. Oo. Naubos yung Ubus bahaw. yung bahaw. Maraming salamat sa suporta nyo at sa panonood ng video na ito. So kita-kits tayo mga studio sa susunod na mga kainan. Bye-bye! Tiwas pagkaon, Sax. Tiwas kaon. Tagal na kumain mga bata ba? Chill-chill lang. Bye. Chill-chill lang. Bye. Bye na dito.